Lagi ako niloloko ni Ate. Hindi, joke lang. Kailan ka niloko? Hindi, stop na. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, tuturuan ko po si Lavin na gumawa ng slime. Nag-order po ng mga items pang slime si Mama sa Shopee. Pero bago ang lahat, ipaprank muna natin si Lavin! What? Ang mangyayari po ay i-unbox po muna namin siya or bubuksan po muna namin siya. Tapos may mga rinedy po si Mama na kung ano-ano pong gamit dun sa loob. So parang fake package po siya. So simulan na natin. Buksan po na namin yung package ng slime. Careful sa secret. Careful ah. Sige. Wow! Oh my God! Oh my goodness! Hala! Ano yan? Labas mo nga! Ano yan? Ano ba yan? Ma! Ba't ganyan? Ba't ganyan? Islay, baka yan yung glue. Ayan, ayan. Ma. Ayan yung glue. Ba't ganyan? Tignan nyo yung baka yan yung glue. Tignan nyo nga. Ano nga? Nasaan mo? Yan ba yung glue? Ba't ganito, Ma? Baka, di ba kulay glue? Ayan, white. Baka yan yung glue. Bagay mo yung dalaga siya. Ito ate yun. Ba't ganyan? Ano nga? Bakit chop to? Tignan mo nga kung ketchup yan. Tikman mo. Kung ketchup. Ayan, baka yung glue. Tignan mo glue ba yan, Lavin? Ba't ganyan? Ano, pag ganyan, paano yung gagawa sa kanya? Ano slime mo? Mas may face mask. Kailangan natin ito, diba? Pero lang ito. Yan naman ang paggawa ng slime. Oh, may straw pa. May chopsticks pa. May tinidor pa. Paano gagawin yan? Dalawang slime yan. Like slime. Ay, ba't hindi slime? Sabi mo slime yan din. Tama. Ano yan? Nagpata ka slime? Baka yan yung yan. Yung white. Pink. Ipaamoy mo nga. Paano mo kalagay nga? Baka yan nga. Naamoy ko na eh. Ano? Ba't mo kanaing glue yan? Baka yan yung glue. Nasa mayonnaise. Paano yan, Bing? Yan ang gagawin slime? Paano yan? Din, may sabihin ako sa'yo. It's a prank! Prank lang yan! It's a Lagi ako niloloko ni Ate. Hindi! Kailan ka niloko? Hindi, stop na. Ang dami pang container. Hi guys! So, totoo na po to. Gagawa na po na tayo ng slime. So, Bye. mga ingredients pong gagawin. Gamitin natin ay, ano tabi? Glue, activator, yan, mga containers, ito po, optional lang to, instant snow, yan po yung mga colors, leaves, yan, ito po din mga colors, pink and pink, yan, so, simulan na po natin gumawa ng slime!
Helper po tayo. Uy! Bin! Gusto ko lang po kasi ganun, guys. So lang po sige. Yan. So nabuksan na po. Lagyan na po natin. Ang lalagay na po natin ay yung activator. Medyo malawag na. Ang kanya. Sa prank! Sasampal ko Ash! na yun. Ay, bad word. That's bad. Yun. Happy ka Oh, Bino. na. Ano pa yung lagay nun? Ha? Joke lang ngayon. Prank nga lang, di O, ayan na ba? nga. O, dami mo na totoo. Joke lang. Yung. O, happy ka na ba? Happy ka na? Oh, ano yan? Sagot! Opo! Oh, Pino! Uy! Ay, sa'yo ito mabuti kasi ba? Mami! Sure! Tutu! Ay, hila. Tapon mo na! Mamaya na. Ano gising? Oh, Bino! Wow! Lapit na. Wow! Oh, wait lang. Parang ano. Amazing! Hi guys! Maglalagay na po tayo ng foam beads. Saan po ay color blue, kay Lavin, rainbow. So, lagyan na po natin. At konti-konti na po. So, gagawa po tayo ng instant snow. Kailangan niyo po ay tubig. Sarili niyo lang po yung instant snow. Dun. Ayan. Ayan. Oh, parang siya nagiging snow. Yes po, guys. Kasi po na, yan, nagtataas po siya. Sabi po ni ate. Sticky na guys. Tapos, isi-split ko lang po ito sa half. Yan. Tapos, Ng cloud slime. Cloud slime. Or paa. cloud slime. Ay, Yay! Nakagawa na ako ng slime. at ito na po ang slime namin. Yan. Ayos ko lang nga po na ulit-ulit pa. Ang ganun lang po gumawa ng slime. Please don't forget to like, share, comment, subscribe, and hit that notification bell for more videos. Bye!